So yun mga kasolid, kumusta po kayong lahat? Ang iluluto natin ngayon, recipe ni Outdoor Appetite. Sobrang naglaway ako dun sa recipe niya. Ang stir fry noodles. Pero hindi lang stir fry noodles ang iluluto natin. Siyempre, haluan natin ng putok-batok. Yung crispy buntot ng baboy. Grabe. Excited na ba kayo mga kasolid? Tara, tingnan natin. Meron tayo ditong buntot ng baboy. Yun. Lalagyan natin ng luya, syempre. Bigyan natin ng 30 minutes, balikan natin mamaya. So yung mga kasolid, habang iniintay natin lumambot yung buntot ng baboy, manggigisa na tayo. Ilagay na natin ang Mickey noodles. Yun, oh. Sasangkapan na natin ng toyo. Tansyahin nyo na lang mga kasolid. Lagyan din natin ng oyster sauce. Yun, oh. Ito yung magiging pampanasa nya. Maglalagay din tayo ng asukal. Tansyahin nyo rin mga kasolid. Kung gusto nyo matamis, dagdagan nyo na lang yung asukal. Lalagyan din natin ang pampanasa. Sunod na rin natin ang paminta. Grabe, napakasarap ito. Recipe ito ni Outdoor Appetite. Amoy pa lang, talagang sasabayan mo pa ng putok-batok buntot ng baboy. Crispy, yun. Tutuwin lang natin ng Mickey, tapos balikan natin mamaya mga solid. Yan, update tayo mga solid. Medyo luto na yung Mickey noodles natin. Ilagay na natin ang gulay, kangkong, tsaka dahon ng sibuyas. Yun, oh. Healthy talaga to, oh. Wala man lang baboy, eh. Pero yung natin, may baboy. Siguro balikan natin mamaya to pag luto na yung gulay. Yun, balikan natin mga kasolid. Yun, oh, lutong-luto na siya, oh. Grabe, sarap nito, oh. At dahil luto na ang ating stir fry noodles mga kasolid, isunod na natin iprito yung buntot ng baboy. Yun, dahil mainit na yung pininit nating mantika, lalagyan na natin ang buntot ng baboy. Yun, oh. Grabe. Balikan natin mamaya dahil manlalaban to mga kasolid. Yan, dahil tapos na natin yung first fry, second fry na natin mga kasolid. Yun, oh, para lumutong na siya. Yan, balikan natin, boy sipat, yun, no? Pwede na siguro to, set aside na natin. At papalamigin lang natin, tapos anong gagawin, boy sipat? Bangan na po. Kuha ka na ng kanin to, tirahin na natin to. So yun mga kasolid, ito na ang ating nilutong stir fried noodles at crispy buntot ng baboy. Meron nga pala kaming bisita, ang pamangkin kong gwapo. Galing Tarlac, dumayo siya ng Pampanga para matikman niya daw ang luto ko. Grabe. At sa mga single dyan mga kasolid, comment lang po down below. Dahil single siya. Ano, kaya na tayo? Oo. Tirahin na natin to. O boy sipat, kumuha ka na. Grabe, oh. Pagita natin. Grabe, ang lutong, oh. Yun, oh. Sa ito. Siyempre meron tayong sausawan dito, suka, yan, oh. Malutong, ano? Nga, ba lutong? Magsipat, kuha kita.
Yun o. Lambot. Grabe. Tamayin na natin to ha. Yun o. Grabe recipe ni ano, Outdoor Appetite. Yun. Grabe. Ano po? Dahil bisita siya, papaubos na rin sa kanya mga kasolid. Tayo natin yung bala na bunto sa suka na may sili, you know. Kain po. Celery. Baka may gusto kayo shoutout dyan, yung mga taga-Tarlac. Nanonood sila ngayon. Shoutout nga pala. Nanay ko. Nay. Masarap ng ano. Mukbanger na siya. Mukbanger na ako ngayon. Grabe. Ang lambot. Wow, mainit. Malaman, no? Basipat to. Naiya ata sa bisita natin, basipat. Grabe pagkakadali ng noodles natin, ha? Ito yung tubig mo. Grabe. Mukhang mapapalaban tayo ito. Ang dami. Grabe.
Iba ka talaga ka-outdoor. Ang sarap ng recipe mo. Mayroon pa tayong ano dito. Laki, oh. Nabak. Siguro last ko na to, busog na ako. Yun, no? Haba. Grabe na, busog ako. Cheers tayo. Cheers. Si Boy Sipat, wala na siyang tubig. Oh. Nako, hindi makakapag-cheers. Grabe mga solid. Sana po gaya nyo ang recipe to. Sobrang sarap. At salamat sa pagbisita ng ating bisita galing Tarlac. Yun, no? Ano, nabusog ba kayo? Si Boy Sipat kumakain po, umumuya po. So yun mga solid, sana po nagustuhan nyo ang aming masayang mukbangan. Stir fry noodles plus crispy buntot ng baboy. Recipe po ni Outdoor Appetite. Ano, hanggang dito na lang? Ganito lang po. Hanggang dito na lang po mga solid. Maraming salamat po sa panonood.